Mga kapuso, narito po ang News TV Quick Response Team sa NAIA Terminal 1. Aalamin natin ang sitwasyon dito sa gitna ng anunsyong travel ban sa mga turistang Pilipino sa South Korea dahil po sa pagkalak doon ng Coronavirus Disease 2019 o itong COVID-19. Ang travel ban ay para lang sa mga pupunta roon bilang turista. Ang papayagan lang pumunta roon ay mga permanent resident, mga estudyante at Filipino workers. Bawal lamang pumasok sa Pilipinas ang mga galing sa North Gyeongsang Province sa South Korea, kung saan maraming nagpositibo sa coronavirus disease. Sa press conference ngayong hapon, sinabi ni Secretary to the Cabinet Carlo Nograles na limitado ang travel ban sa mga galing North Gyeongsang dahil tiniyak ng gobyerno ng South Korea na kontrolado nila ang sitwasyon. Isolated din daw ang mga kaso sa Daegu City at sa Cheongdo County. Malapit lang sa North Gyeongsang ang Daegu, kung saan may nakausap kahapon ng QRT na kababayan natin doon tungkol sa sitwasyon sa gitna po ng outbreak. Sa ngayon, 1,261 na ang nagpositibo sa COVID-19 sa South Korea, kabilang po ang 12 namatay. Kabilang sa bagong kaso, ang isang sundalong Amerikano sa US military base malapit po sa Daegu. Sa datos ng Department of Foreign Affairs noong December 2018, mahigit 60,000 ang mga Pilipino na nasa South Korea. Sa mga oras na ito, mga kapuso, kinumpirma po ng NAIA Media Affairs Office sa GMA News TV Quick Response Team na wala pong pagkansela ng flight mula po dito sa Pilipinas patungo po sa South Korea. Kanina pong alas 5:35. Yung pong flight naman ng 5:35 ngayon patungong North Gyeongsang Province sa South Korea, nangangulugan hindi po ito kansilado at tuloy. Mayroon pa hong 3 flight mamaya patungong pong South Korea. Ito po yung 11:15, 11:20 at yung 11:45 p.m. Dito po yan magmumula sa NAIA Terminal 1 at ayon po sa NAIA Media Affairs Office, gaya po ng aking nabanggit, tuloy po ang mga flight na ito at wala pa hong kanselasyon mula sa naturang tanggapan hanggang sa mga oras na ito. Ito'y sa kabila po mga kapuso ng inisyong travel ban patungo po sa South Korea na magmumula po dito sa ating bansa. Sa puntong ito, mga kapuso, kumuha pa tayo ng karagdagang impormasyon ukol pa rin sa COVID-19. Makausap natin si Health Assistant Secretary Maria Rosauro Vergeire. Asek, magandang hapon. Welcome sa QRT, ma'am. Good afternoon po, sir. Asek, effective immediately na po itong temporary travel ban sa tourists sa South Korea. Tama po ba? Ang ating hong pinasang resolution kanina ng Interagency Task Force ay effective immediately para dun sa mga inbound na travelers natin only for specific areas in South Korea. That is coming from North Gyeongsang Province of the Republic of Korea, including Daegu and Cheongdo. So yun po yung temporary ban natin from entering the Philippines. Asek, paumanhin ano po at medyo naputo lang po yung mahalagang linya ng inyong pagtugon. Maaari lamang kung pakiulit, yung po bang temporary travel ban sa tourists sa South Korea ay effective immediately na po? Yes, sir. Effective immediately for outbound passengers. Yung lalabas po ng bansa, lahat po traveling to South Korea shall be temporarily suspended except for overseas Filipino workers, whether returning or newly hired, and yun hong mga nag-aaral doon o kaya permanent residents of South Korea ay pwedeng lumabas papuntang South Korea. Ang papunta ho naman or inbound passengers or travelers going to the Philippines ay ang pinagbabawal lang po ay mga galing sa mga probinsya ng North Gyeongsang, including Daegu and Cheongdo. Okay. Ma'am, doon muna tayo sa mga biyahe mula po Pilipinas patungong South Korea. Lilinawin na po namin dahil wala pa raw kinakansela na flight papuntang South Korea. Ito po ayon sa Media Affairs Division ng NAIA. So yung pong 5:30 flight ngayon po, kanina lamang, at yung pong 3 pang flight
mamayang alas 11 ay hindi pa raw kanselado. Hingi lang po kami ng konti paglilinaw rito, ma'am. Yes, sir. Actually, ito pong resolusyon na ipinasa ng Interagency Task Force ay naaprubahan mga alas 2 po ng hapon. So siguro dissemination within each office is being done now. So yung effectivity nito basta dapat immediately. Kung hindi pa ho sila nakapagpasabi, baka po sa mga susunod na flights makancel na yan. Okay. Ma'am, yung po bang mga dumating naman na mga pasahero mula po South Korea, paglapag po dito sa atin, otomatiko po bang sila'y ika-quarantenas o ika-quarantine? Pag galing po sila sa Daegu, pag galing po sila sa Cheongdo, o kaya sa North Gyeongsang Province of the Republic of Korea, sila po ay makakasama na dun sa travel restrictions natin. No? So hindi na ho sila papayagang pumasok pa sa ating bansa. Madam Asek, meron na ho bang mga mungkahing isinusulong? Partikular yung pag-uusap po ng posibleng repatriation ng mga Pinoy mula po sa South Korea dahil may mga kababayan po tayo, partikular dyan sa Daegu, South Korea, na nababahala na sa biglang pagdami po ng coronavirus cases. At ilan po sa kanila ay nagpahayag na ng interes na umuwi na lamang dito sa atin. Lahat po ay pinag-uusapan na rin po sa ngayon, no? Lalo na yung mga request na ganyan. Hindi lang po sa South Korea tayo nakakuha ng ganyang request, kung hindi sa iba pa rin hong bansa. So pinag-uusapang maigi po ng Interagency Task Force kung ano po yung pinakamagaling na magagawa natin, also based on our resources. So malalaman po natin yan sa darating na mga araw kung ano po ang magiging hakbang ng gobyerno ukol dito. Ma'am, at para po sa kaalaman ng ating mga taga-subaybay, batay po sa inyong latest monitoring, ilan na po ang patients under investigation sa bansa para po sa posibleng kaso ng coronavirus? Sa ngayon po, we have 101 patients under investigation kung saan sila po ay naka-admit sa iba't ibang ospital dito sa ating bansa. We have already discharged 507 po dito po sa lahat ng nakuha natin na patients under investigation. 3 pa rin lang ho ang ating kaso na positibo kung saan lahat imported cases at wala pa ho tayong local transmission. At sasamantalain na rin ho namin ang pagkakataon na para humingi po ng update dito naman sa mga kababayan nating galing naman sa Diamond Princess Cruise Ship sa Japan. Nasaan na po sila ngayon at nagsimula na po ba ang kanilang quarantine process? Yes, sir. Bale, nakarating na po sila sa New Clark City at nakapasok na po sila sa kanilang kwarto. No? Pagkatapos po ng masusing pagsusuri sa kanila kung sino man sa kanila nagkasintomas, wala naman ho nagkasintomas sa kanila. Lahat po sila ay maayos. Pumasok na sila sa kanilang kwarto at nag-umpisa na po ang kanilang quarantine period. Baka meron ho kayong mga pahabol pang mga panawagan sa ating mga taga-subaybay, Asek, ma'am. Yes, sir. Yun pa rin ho ang aming pinananawagan sa ating mga kababayan na tayo po ay maging vigilant. Let's just remain to be vigilant, maging kalmado lang po tayo, makinig lang po tayo lagi sa mga advisories ng Department of Health, which is the official source of information. Huwag po tayong kumuha ng mga informasyon galing sa iba at baka fake news po ang makuha nyo. Bibigyan ho namin kayo ng guidance through our advisories sa mga darating pang araw para alam po natin lahat ang gagawin natin. Pansamantala, practice universal precautions. Alam na po natin yan, palagi ang mag-ugas ng kamay, magtakip ng bibig at ilong kapag umuubo, at saka panatiliing malusog ang ating katawan. Okay. Madam Asek, bago po namin kayo bitawan, isang pahabol at paglilinaw lamang ulit. Yung po mga kababayan nating Pilipino na manggagaling dito sa South Korea at babalik po sa atin dito sa Pilipinas, tama po, no? Ika-quarantine pa rin sila. Pag nanggaling po sila sa South Korea at doon po sila nanggaling sa Daegu, sa Cheongdo o doon sa North Gyeongsang Province, sila po basta Filipino citizens or kasama po yung kanilang foreign spouse and children,
o yung mga holders ng permanent residence visa, papayagan po silang makapasok. Pag pumasok po sila dito sa atin at meron silang history nga ng travel sa mga lugar na to, sila po ay maka-quarantine. Home-based quarantine kung wala silang simptomas. Pero pag may simptomas po sila, kailangan po silang ma-refer sa ating hospital facility para para magkaroon ng hospital quarantine. Maka-classify po sila as patients under investigation. Okay. Ang travel restriction po ay para lamang sa mga galing ng Daeju at North Gyeongsang. Paano po malalaman na nagpunta sila roon, ma'am? Kausap na ho natin kanina ang Bureau of Immigration at iba-iba pang ahensya, nagmaman po ng ating mga ports at naibili na rin po sa kanila that we need to elicit this information. Katulad po ng mga health declaration checklist natin, katulad ng mga forms na pinipila pa ng ating mga dayuhan, kailangan po ma-check o masuri, maigi ng ating mga port officials para nakita ho natin kung saan talaga galing ang ating mga travelers going in our country. Mga kapuso, si Department of Health Assistant Secretary Maria Rosario Vergeire. Asek, maraming salamat. Magandang hapon po. Thank you very much po.